Hello! Welcome to my vlog. Kindly like, subscribe, and click on the bell notification. See you! Hi guys! Quick room tour lang sa Luxury King Room ng Sofitel. Sa left side is yung bathroom nila. So, for the Luxury King, wala siyang bathtub as you could see. Di ko sure if anong klase ng room yung meron. So, ang meron lang siya ay shower. And then, ayan, yung shampoo, conditioner, and body wash. Then, toilet, meron tissue paper, dalawa na roll. And then, ito, pwede kayong tumawag kung sakaling walang tubig or magka-problema kayo inside the bathroom. Ayan, malawak ang kanilang sink area. Tapos, nandito na din yung water namin. And then, dalawang glass. Ayan, ang salamin, malawak din. So, very spacious naman. Tapos, pwede nyo atang buksan to kung gusto nyo nakikita nyo yung TV habang naliligo kayo or nagsi-CR kayo. On the right side naman, itong kanilang, ayan, closet. So, isang buo siya, ayan. Tapos, merong plancha. Kung gusto nyo ang OOTD nyo ay hindi gusot. Isa lang ang kanilang, isa lang ba? Bakit isa lang? O baka nandun sa kabila yung isa pang bathrobe. Tapos, meron din syempreng slippers. Then, dito naman, pag binuksan yung kabilang side, nandito yung safe. So, ito pala, naka-conceal siya dito. Akala ko parte siya ng cabinet, pero hindi. Meron siyang mirror dito, and then, nandito inatan ng tubig, mga tea, coffee, etc. Tapos yung cups, ayan. And then, ito din yung ref. So, yan, walang laman ng ref. Ayos, walang temptation for the minibar. So, ito na yung buong area ng bed area. At nandun sa dulo ang aking babies. Ay, ng baby ko. Hi, baby! Ang kanyang first trip. So, ito yung king size bed. Ayan. Malambot. Masarap higaan. May choice pala kayo kung twin or king yung kukuhanin nyo. Pero since kami pinili namin yung king and then yung baby namin, pwede rin pala kayo mag-request ng baby cot. So, pwede siya doon matulog kasi yung baby namin, infant pa naman siya. So, depende siguro sa size ng baby nyo. Hindi ko alam kung hanggang pang ilang taon yun. Pero, ayun, inquire nyo na lang din kung gusto nyo may sarili siyang higaan. A few moments later. Okay guys, dumating na rin yung request namin na baby cot. Pero, yung ina-expect namin, kasi yung baby cot namin, meron kaming ganun sa bahay, kung saan natutulog yung baby. More like playpen tong pinrovide sa amin. Pakita ko sa inyo. Ganito yung baby cot na pinrovide nila. It's more like a playpen na nilagyan lang ng foam, tapos unan. Actually, di namin sure kung magagamit ng baby namin to kasi masyado siyang mababa for him. It's a playpen, basically. Tsaka, if you would notice, medyo may kalumaan na din yung item. Plus, ito din yung pinaka sheets nila. So, we're not sure kung paano namin patutulugin si baby dyan. So, iniisip namin kung possible ba na maidugtong namin to sa bed para dun si baby. So, let's see later. Katapat ng bed is itong TV. And then, ayan, malawak din yung table. Ayan, medyo may mga gamit na pero wala pa yan sa kalingkingan ng dami ng gamit namin. Hindi pa naakyat. And ito, ang aming baby. Meron ding area dito na parang working station. Hi! Ayan o, merong ilaw, may telephone. Kumbaga, parang sarap magtrabaho dito, no? Kahit wala ka namang gagawin. Ayan, mga outlet. Hi! Hi, cute baby! Ah! And then, on this side is, mukhang masarap din upuan. Ito yung pinaka-sofa nila. Tapos, ayan, may table dito. So, kung gusto mong kumain ng snacks and all. Tapos, ayan, dito, city view yung binigay sa amin. Actually, mas maganda syempre kung may pool view, diba? Pero not bad na rin. Tingnan natin. Ay, nakasara. Paano binubuksan? Or mali yata yung ginagawa ko. Ayun. Ayun. So, ito yung balcony nila. Wow. Ayan. So, city view. Ayun yung Manila Bay Reclamation Area.
So, pag pumasok ulit, ito yung buong view ng room. So, yan. Very spacious. We originally booked a Superior King room. But then, itong nakikita nyo ngayon ay Luxury King room. Kasi nakuha namin yung promo na to dun sa website nila. We're in 8.5 kapag weekdays and then 9.5 pag weekends for a Superior King room. However, tumatanggap sila ng early check-in. Kaya lang yung nangyari kasi sa amin, tinanggap nila yung early check-in fee namin a month prior. So, fully paid na kami. Tapos, tinawagan nila kami kagabi saying na fully booked daw sila. That's why na-upgrade kami ngayon dito sa Luxury King room. So, 9 a.m. yung early check-in time nila, 4,000 pesos yung fee. So, 6 hours earlier kayo pwedeng mag-check-in kasi yung standard check-in time nila is 3 p.m. and check-out time is 12 p.m. Inclusive na rin to of breakfast buffet dun sa Spiral and then parking. So, free parking siya. Pero in our case, kung may baby din kayo katulad namin or masyado kayong maraming gamit, may valet din sila. So, they offer it for 150 pesos. Look guys, meron pa silang slice ng cake. Happy anniversary! And on this side, may babying umiiyak! Nagmamaktawa! Ay, sa'yo ba? Ay, sa'yo na. Ay, kawawa. For our lunch, we tried booking via Grab, pero unfortunately, 2 stores na yung in-orderan namin and lagi siya nakaka-cancel. Kasi, kung na-check nyo yung menu dito, super mahal ang mga pagkain. 1,000 pesos or so yung bawat meal. I think that's for one person lang siya. So, tinry namin mag-Food Panda. Kasi sobrang tagal ng waiting period, like 40 minutes, tas nakaka-cancel lang yung sa Grab. So, tinry namin yung Food Panda, nag-push through yung order namin, para lang din alam nyo, kapag pumunta kayo dito, may option ng Food Panda. And, nag-try na rin kami, umorder ng crispy pata dito. So, yung halaga ng crispy pata nila, I think, for in-room dining is less than 1,100. So, around that price. Lalagay ko na lang yung exact price dito. And, gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong itsura niya. So, sinerve siya sa amin ng naka-table. So, ito yung table na may gulong. So, dumating siya sa amin dito. And then, ayan. So, ito yung crispy pata. I think sulit naman siya for its price. Kasi makakain kami dalawa ni Jeward. We were worried na pang isang tao lang siya. Pero mukhang kaya pa hanggang dinner. Tapos, ang ano nga lang is, isa lang yung fried rice. And then, ito yung sausawan. Tapos, may atsarang kasama. Tapos, ayan, pwede kayong humingi ng pitcher ng water. Ito sa akin, ha? Alin? Pakita mo. Ito daw yung sa kanya. Kaya sa akin ito yung damo. Yung damo.